Ho, Jo, kapor meron ng bulan ng Disyembre. Swerte ka ta, Jo. Napon, Jo, December 1. May tiyas la ka na ako yung Imperial Appliances Plaza. Yako kaning menyambut kining parapol dang washing machine. Ay ba, ne? Kaswelo ko, Jo. O sabi ko kan dadi bakal, magpaalam na kapag yung boss, baka nita, kwata nitang parapol binyeda kaya katamu ako. Palang batang tayo pawariak, blessing ita, Jo, kaya. Oy, ne, na kami kay Imperial Appliances Plaza, Jo. Oy, nena, dadi bakal, minuan ng dilog pa na ako. Excited pa ka na ako, Jo. Oy, ne, ako niya loob na kanini. Dadi bakal, nambing diniretso ya kaya ng cashier, Jo. Actually, Joy, Sir Ryan, yun mag-chat ka na ako kayong page ta mo. At tandaan tayo dati bakal, Jo, kinana ako nung talaga yung Diyosawa ko. Ako naman kang Sir Ryan. Kasi mama, na kayo po yung menig wakit ang washing machine. Kikilig ko ka na ita, Jo, nakaswelo. O kapang bababa dito ang washing machine ni Kwaming Rapol, Jo, idadi bakal, maglawe-lawe ang TV, sali yata, Joy. Jo, anong mantong kayong portable appliances? With zero interest, low down payment, and low monthly, up to 25 months to pay. John, nung tatalan mo na rin bonus mo, kaya nakamaglawing appliances sa buri mo sa luwan. Siguradong maragulin kaya nga akong discount kaya ni Jo. Bayo pa makatangkad kaya ng balibago, sulat kaya kitang comment section itong exact location na Jo nung balong panto na bakit ako malili na Jo. Ito ko ba rin magkasakit Oy na Jo, iturd ako pa kaya ng karening kaido. Miyali-wali ang air conditioner, ating split tiles Kenny po kay inverter na pa, tipid na pa kayang kuryente, Jo. Mamili na kayo, ayan no, kayo na mo sumawang maglawe-lawe Kenny. Oy, kakanya Jo, manalbeka, bisa nakasali na. Nakamagad ang isip, Jo. Balo ko naman, magkaswelo ka pa siya sa liming buri mo na, Jo. Kanya man kaya kayong pagkiramdam ita ne, Jo, tanga kakitimit ang pitpagalan mo. Nyapin ka, Jo, nung atsuno rin kaya kang tatalanas po, no, say. Munta na ka, Kenny, salwa mo nitang buri mga appliances, ating rep, Kenny, ating aircon, ating pang washing machine, ating pang automatic washing machine, ating TV. Di ba, Joy? Binijoke talaga para akit nyo lang rin miyali-waliwang appliances Kenny, Jo. Anti pang oven Kenny, Jo. Syempre, ating tama pa picture taking, di ba? Kasi ano na rin may asawa, dati baka lang po Mami Bell, ne? Oy, ne, sa keda na kaya kami ang aeroplano, Jo. Kaya ako namang manali, bata si grado kaya. Ganado na ako, Jo, mamipi kanini, katong bayong washing. Tutab yan, Jo. Kaswelo, ne? Maraming Christmas gift. Sabi ko ang kuya, pakatali me, pakasigurado me, poto. Sulag po ya, kuya. Kaya katali de, Jo, poto sulag po ya. Kaya huling kembali. Jo, kaswelo da. Kaswelo tang menu, may sayang kile. Mahuli na kami kanina, Jo. Kailan ka, mamarapal na daddy baka. Lukob niya pa kasi Ken, Jo. Nagpaalam niya mo metong oras. Baka nita ko kami kaya kaming washing machine. Mami pinakbukas kanina. Diyang malinis siya. Pipangkin pa si Bayo kanyan. Oy, ne, Jo. Chuna kaya bale, ne. Unbox kaya kanina, Jo. Alawin nyo na mo, ne, Jo. Kuami karapon ba? Kuami karapon. Rapon. Takitang rap. Kaya parapon lo. Kasi sila ka prices ka rin. Tikang tikat mo itong. Uling ba yung pampulat ang yung balibago Ito kami may itong ticket. Ako ami Kaya parapon na namin yung number 1. Makabulot siya pa mo na. Hindi kaya manakot lang. Ini pang dryer. Swerte. Sakto, Jo. Bukas, Sabado. Pamamipi na naman. Siyempre. Gamitan tayo kaya katamba yung washing machine. Bangka nito dumali yan Jo. Kapwersa na yata yun Itaya. Ganado yung dayo. May kapaterak na naman Luwen niya, Jo. Yung kasanting
Ka-bless tamo, ne, Jo. Karano ning kaya katamong Christmas gift. Kung kagana ka na talaga yung nga pong gino. Be-bless ta na lagi. Sobra-sobra pa yung binyena, ne, Jo. Rep mo naman yung buriko ya. Pati washing machine, binyene. O, kabang malay akong oras, Jo, kasi pinandid na kita ko ni Clinteo. Ting magkaroling, Pasko na, pine, Jo. Kayo'y mabili sa buhay na mapayapa. Kang gayang tunay ang ating ng bansa. Merry Christmas, Merry Christmas, Paskong anong saya. Happy New Year, Happy New Year, bagong taong sigla. At kung tayo'y lumigaya, pagdating na ang Christmas, tayo'y makakaasa, kami magagalak. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Nagri mo po. Wait lang. O kuya, pagpasensyahan mo na to. 25, di ba yung Pasko 25? O. Thank you. Thank you po, ma'am. Pasensya na po. Thank you. Nabingi Jo, ati kami pang Swiss Miss. Gawa ko lang kay chocolate drinks malatsaki hindi na Jo. Malasang malasa ni Jo. Maglagay ako pang mapaling tabakit ang ketang ketang picture tamo na ay mga balingongo na ako na naman pa magsalita ni Jo. Uy, bilis ko lang mo rin kaya katamong chocolate powder ni Jo. Yak balo nung 5 o 6 lang sa share Jo. Tangkay Jo, legi ako na mo naman kaya katamong pang malakasan na Alaska condensada At na mo naman palang kayo sa shaker rin sakto-sakto ko retang mag-budget karatang makain pandalikat ang palata-lata at mo rin pala ka rin sa shade Jo pwede yan naman pamalamang kin tinape Jo yan pakarat na pa niya yung indayo Jo baliw na naman yan talagang napang kata Jo wala katang sasayangan syempre Jo pakagogo ke pa Jo. Iglintaya ka rin mangogo ayan Jo. Pakalasawan mo kaya tangkay din ako ng danom. Ilagay kaya kanyang keng repta mo Jo bang ka nito. Bukas marimnaning marimla. Tangkay nandin dindang Chelsea cake batay eskwela pepatak man kaya may ba ng mengan Jo. Ayan Jo. Mana yung patamang mo nila, magdilaw ako. Yaman natin, Chelsea Aman na. Aman na. Diba sa Chucky? Yaman niya. Mag-creamy yan Ay nyaman na Jo. Ang Chucky yan naman. Sarap.